Magandang araw po sa inyo. Ako si Teacher D. Welcome to Mang Jose Online TV. Gumagamit ba kayo ng Google Meet? O di kaya Zoom? Sa panahon ng pandemya na uso na ngayon ang online meeting, online conferencing, online class, online messages at marami pang iba. Napapansin niyo ba na sa inyong video kadalasan ay baliktad ang picture lumalabas tulad nito? May solusyon po tayo diyan. Sa video natin ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano natin maayos ang video natin na mukhang nakabaliktad in just one click. Huwag po kayong aalis. Babalik ako. Welcome to Mang Jose Online TV. Now your host, June again. Kadalasan na nakikita ko sa mga nag-o-online nakabaliktad ang kanilang picture ng video. Kahit ang kanilang presentation. Kaya karamihan nagdo-double account sila. Meaning, dalawa ang kanilang account na binubuksan kung mag-pay present sila dahil sila mismo hindi nila mababasa ang kanilang presentation. At para makita nila, gumagawa sila ng isa pang account para meron silang magagamit pang monitor ng kanilang presentation. Ang hindi nila alam, may solution ang internet para dyan. Yan ang ipapakita ko sa inyo. Pero bago tayo mag-start, mag-subscribe ka muna kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Wala pong bayad mag-subscribe, yan ay free. At pakiclick na rin ang bell button para maging bahagi ka ng ating tips, tricks and tutorials. Kung handa na kayo, lilipat na tayo sa ating desktop para maipapakita ko na sa inyo. Balik muna tayo, at ipapakita ko sa inyo ang video uli. Napansin nyo na sa isang click lang na ayos natin ang video. Ganito lang kasimple. Ganito lang ang solution. Una, search natin ang video mirror. I-type natin na walang space. Sundan niyo ako. Then click add to Chrome. Pangalawa, pwede rin sa Chrome Web Store. Sundan niyo ako. Dito sa Chrome Web Store i-search ang video mirror na walang space. Ito na siya. At pag na-add nyo na ang mirror sa Google Chrome browser nyo, dito na yan siya makikita. Kung hindi mo siya makikita dito, malamang dito pa siya. At kung kailangan mo na siyang gamitin, ay click mo na lang. Then lilipat naman tayo sa Zoom.
Mas madali lang sa Zoom kasi pupunta lang tayo sa setting then i-click ang mirror. Hanapin nyo lang ang mirror sa setting. Ganun lang kadali ang pag-ayos ng ating mga video na parang nakabaliktad ang mga ito. Maliit ito na bagay pero malaking sagabal ito sa ating mga online presentations. Hanggang sa susunod natin na video. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para ma-update ka sa sunod natin na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam. God bless you. Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.